Magandang hapon na kumuli si Benison Estareha at meron muli tayong update regarding po sa ating monitor na si Typhoon Aghon with international name na Iwinyar. E. Ito po yung ating latest satellite animation and as of 4 in the afternoon ay huling namataan yung mata nitong si Bagyong Aghon 155 kilometers po sa silangan ng kasiguran sa Aurora. So taglay pa rin ito ang maximum sustained winds na 140 kilometers per hour malapit dun sa kanyang mata at may gustiness hanggang 170 kilometers per hour. At mabagal pa rin po ito na kumikilos 10 kilometers per hour lamang east, northeast, habang nasa may silangan po ng northern Luzon. Basta rin sa ating latest satellite animation, unti-unti nang ini-enhance nito yung ating southwesterly wind flow o yung mamasama hangin po galing dito sa may timog, Galuran At ibig sabihin niyan, meron tayong na sa mga pagulan in many areas dito sa may western Visayas, Zamboanga Peninsula, Mimaropa, ngayong hapon hanggang bukas ng madaling araw. And based na rin po sa ating latest satellite animation, wala tayong mga cloud clusters, maliban na lamang dito na posibleng maging isang low-pressure area o panibagong bagyo sa mga susunod po na araw. Ito naman po yung latest track ng pag-asa regarding dito kay Typhoon Aghon. Kahapon po ng umaga, kung mapapansin po nila, halos na natili lamang siya dun sa may area po ng Quezon Province, yung kanyang sentro, dahil ito yung time kung saan magkakaroon siya ng pagliko or pag-recurve na tinatawag. Kaya medyo nadamihan po yung ulan na bumagsak dun sa may area po ng Calabarzon, lalo na sa may Quezon. And then afterwards, kumilos siya pa northeastward, even though mabagal lamang po, dumaan dito sa may Polillo Island sa Quezon, hanggang sa nakarating po dito sa may eastern side, coastal waters po ng Aurora, And bukas po ng madaling araw, inaasahang mas lalayo pa ito. 300 kilometers east of Tuguegarao City, Cagayan. Pagsapit naman po bukas ng hapon, around 500 kilometers east of Batanes. At mas lalayo pa pagsapit po ng Wednesday ng hapon, more than 1,000 kilometers na east northeast of extreme northern Luzon. At afterwards, lalabas na po siya ng area of responsibility. For the next two days, mananatili pa rin po siya as a typhoon that is between 140 hanggang 155 kilometers per hour. So medyo malakas pa rin po. Even though yung ating inaasahang malalakas sa mga hangin na itong nasa circle na ito, ay hindi na may experience ng ating bansa paglabas niya or paglayo pa ng konti bukas ng madaling araw. Sa ngayon po, ito yung ating mga signal number one. So, natanggal na po yung ating mga areas na merong signal number two dito sa may Eastern Isabela and sa Aurora. Meron tayong signal number one pa rin sa Eastern portion of Quirino, kabilang ng Madela, Nagtipunan, and Aglipay. Southern portion of Nueva Vizcaya, kabilang ang Anfalso, Castaneda, Dupax del Sur, and Dupax del Norte. Eastern portion of Isabela, kabilang mga bayan ng Divilacan, San Mariano, San Guillermo, Jones, Echague, San Agustin, Makunakon, Ilagan, Benito Soliven, Agana, Angadanan, Nagilian, Kawayan, Palanan, and Dinapige. Buong Aurora po, signal number 1. ganyan din sa northern portion of Quezon, General Nakar, Infanta, Rial, at buong Impolillo Islands. At signal number 1 din po sa northwestern portion of Camarines Norte, Vincents, Paracale, Jose Panganiban and Kapalongga, kabilang na po ang Calaguas Island. So ito yung mga lugar pa rin po ng mga karanas ng pagbukso ng hangin bagamat hindi na po ito kasing lakas as nitong mga nagdaang araw. Ano nga ba yung inaasahan natin? Meron tayong mga minsan malalakas na hangin, lalo na po sa mga coastal and mountainous or upland areas po sa mga susunod na oras. Pero habang lumalayo nga itong si Bagyong Aghon, posibleng mabawasan pa ito at possibly by tomorrow po wala na tayong tropical cyclone wind signals. Pagdating naman po sa mga pag-ulan, meron pa rin tayong aasahan ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw. Epekto ng southwesterly wind flow na ine-enhance nitong si Bagyong Agon, Meron pa rin tayong medyo delikadong mga pag-ulan, 50 to 100 millimeters hanggang bukas. At tonight, Occidental Mindoro, Palawan, Antique, Iloilo, Gimaras, and Negros Occidental. Habang bukas naman, May 28, meron pa rin tayong aasahan pag-ulan over Occidental Mindoro, Palawan and Western Visayas. So mostly na, mga nasa western side po ito ng Southern Luzon and Visayas. For Metro Manila naman po, gayon din ang malaking bahagi ng Luzon ay mga karanas pa rin po tayo ng kalat-kalat na ulan lalo na po sa hapon hanggang sa gabi. Sa mga susunod po na araw, may epekto rin yung southwest wind flow kaya pinakamatatas yung tsansa ng ulan dito sa Zambales, Bataan, Ilocos Region, Cavite, Batangas, Metro Manila. Adun pa rin po sa mga areas na western side ng uh, southern zone and Visayas. Kaya naman po patuloy na paalala na, paalala natin sa ating mga kababayan, magingat ingat pa rin po sa mga posibleng pagbaha, yung pag-apaw ng ating mga ilog possible pa rin po no dahil patuloy yung mga pagulan, at yung landslides nandyan pa rin po yung baha, uh, banta lalo na po sa mga mountainous areas or bulubundukin na lugar. As for our gale warning dahil po dito kay Bagyong Aghon, meron pa rin maalo na karagatan hanggang 4.5 meters dito po sa Eastern Seaboard of Cagayan, Isabela, Baybay bay ng Aurora at ng Northern Quezon kabilang po ang Pulilio Islands. Delikado pa rin po ang pumalaot sa mga nabanggit natin ng mga seaboards at inaasahan natin na habang lumalayo itong si Bagyong Aghon, posibleng mawala na rin po by tomorrow yung ating gale warning. Even though, meron pa rin tayong maalon na karagatan by tomorrow in many areas of Luzon. To sum it up, inaasahan po natin na kikilos pahilagang silangan or northeastward itong si Bagyong Aghon sa susunod po na dalawang araw habang nandito sa may Philippine Sea hanggang sa makalabas siya ng ating area of responsibility pagsapit po ng Wednesday ng hapon. Pwede po siyang humina habang siya ipapalabas but for uh, the next two days mananatili siya sa typhoon na sa higit 140 kilometers per hour pa rin po pero pupunta siya dun sa may area po na medyo malamig na ang, ang karagatan kaya pwede siyang humina muli as a severe tropical storm. Yan muna latest mula dito sa weather forecasting po na pag-asa. Pero meron po tayong presentation para sa ating mga dams with, the, with our hydrologist sponsor, Elmer Karingal. Dam update namin. So far, medyo mapapansin po natin, medyo maganda naman po yung beneficyo nitong si Typhoon Agon Ito po sa mga minamalat major dam dito po sa Luzon. Actually, ito po yung ano natin, ano, yung dam natin as of today, but ito po ay yung nung alas 8 pa, ng umaga pa kanina. So, mapapansin po natin, una ito pong Angat Dam, ito po yung dinanan ng, ng isa sa medyo ng tubigulan na dala po ni Agon. Ang kanya pong present elevation as of 8 a.m. today is 179.79 Galing po siya sa 178.86 kahapon, so may bahagya po siyang pagtaas ng almost 1 meters. 0.93 meters po, so asahan po natin sa next day, tomorrow or sa makalawa, medyo continuous pa rin po yung pagtaas niya pero hindi na po siya ganitong kadami. Yung pong tubig ulan ng mga nasa bundok pa, is unti-unti na, uh, na po siyang bababa, papunta po ng reservoir nito pong Angat Dam. And ipula mesa, meron po din po siyang pagtaas, napapansin po natin dito. And ito naman po yung ambuklaw Binga, San Roque. Ito po yung nasa may Northern Luzon. So, napansin po natin, ano, yung ambuklaw medyo parang nag generate sila, naging, uh, bumaba sila ng 0.42 and pumunta po sa Binga, sinalo po ng Binga. So, yung Binga medyo tumas po siya ng 1.12 meters. Then, medyo nakaklose ata po sila and ang San Roque kaya po siya negative ito po yung pinaka ng tatlong dam yung Corkage uh, Cascades dam kung tawagin natin or series of dam so ang Buklaw Binga and San Roque then yung San Roque yung nasa pinaka baba so medyo hindi po uh, medyo bababa po siya kasi nga po hindi po nag-generate ng Korean nag full generation ang Binga so naiipon po ang tubig dito sa Binga And Pantabagan Dam, ito rin po yung isang major dam natin dito po sa Central Luzon. Nasa mi bandang Nueva Ecija, medyo uh, naanohan din po siya na biyayaan ng konting pagulan nito pong na, ni Typhoon Naghon. So may bahagya po silang pagtaas ng 0.13 meters from 174.60 Kanina po, umabot na po siya ng 174.63. So, posible rin po sa mga susunod na araw, continuous pa rin po yung pagtaas niya. And Magatdam, ito po yung nasa may bandang extreme northern Luzon, dito po sa Isabela. So actually, ang bagyo is ngayon pa lang siya lumalapit sa vicinity ng, ng Magatdam. So hindi pa po siya ganong nabiyayaan or kung meron man is konti lang. So mawapansin po natin, bumaba pa rin po siya. Yun po yung update ng mga dams natin. And Meron pa po kaming mga inisyo ng flood advisory dito nga po sa Luzon. But uh, i-update po namin siya mamaya mga 6, a, uh, 6 p.m. So medyo ito po yung uh, ano, ano pa namin kanina, advisory. Meron pa po tayo sa reg uh, Region 6, Region 10 for necessary precautionary measure. Then nga po ito sa SACAR for possible plus flood and Region 3, for a and 4B to take appropriate action. Also in uh, Region 4B, Region 2, Cagayan Valley, for possible flash flood. And to, uh, ito, rin pa sa NCR, yung po Pasig Marikina, meron din po tayong flood advisory. I-update po namin siya mamaya, mga 6. So ito lang muna po and marami po salamat.